BBM lang malakas. Interviewin ko si ano ngayon, si Dailin. O ano? Anong interview mo sa akin? Saan tayo punta ngayon, Day? Punta tayo na. Wag day. Ano mo yung camera? Saglit kasi nag-live ako. Kalipin industry. Kalatsutsi oh, kalatsutsi guys oh, may kalatsutsi din dito. Yan oh, kalatsutsi. Kalatsutsi. Add me in Facebook or give me your number. Char! Ano yan? Ano yan? Gusto mo mag-try out? Paano nga kasi hindi naman ako every Sunday eh. Paano yung Sabihin mo lang sa akin kung anong off mo. Once Mayroon mayroong online na online. online siya. Pwede ka online mag-workout. Pwede ka mag-try out muna. Tapos tapin mo yung doon. Ganito ako ngayon. Tingnan mo. Tingnan mo. Laki ko dati. Ay, oo. 3 months lang. 3 months siya mo ni-reduce ka Oo. talaga ano. Kapit siya, di ba? Kaya nga saya-saya ako kasi pasya na ng pants ko. Pwede na ano. Pangrampa. Ganyan yung mga exercise namin. Ganyan siya. Ano mo? Maganda yan If you want, bigay nyo na sa number ko. Add mo ko sa Facebook. Add mo ako. Oo. Mamaya. Tapos, sabihin nyo lang sa akin kung anong gusto nyo mag-try out. Kung anong Day, mag-try out ka, Day. Free try out naman. Pwede pang vlog din yan eh. Habang nag-exercise, mag-video. Pero sa tutok mo lang sa'yo. Bawal ngayon kasi... Oo. Kaya sa akin ang katutok yung cam. Yung pinupost ko yan sa Facebook. Pwede. Itutok mo lang sa'yo yung yung video mo. Mamaya mag-add ko siya. Sige. Tapos sabihin mo, Magkano ba yung ano? mag-try out ka muna. Try out Para muna. malaman. Medyo mahal siya. Hindi. Bumura siya. Magkano isang buwan? Actually, yung membership, 197. 197. 8 session. 8 session. Tapos, may one-on-one coaching. May meal plan. Tapos may... Tapos may ano. Wala, sige. Ikulin mo lang yung buses mamaya. Ano ako to music? Oo. Wala, medyo malayo ano. Hindi, nandiyan lang. Hindi ka ba nakapunta dito, Day? Ha? Yes, BBM. BBM ka ba? Oo naman, Tagaylocos ako, Lini. Tagaylocos ako. Tagaylocos ka? BBL kami. BBM kami. Hindi sana ako pupunta. Bisaya kami pero BBM kami. Pero hindi sana ako pupunta. Gaga, sabi ng mga Bisaya, Ilocano ka, hindi mo pupunta sa BBM. First time kong magbudos dito. Ayan, BBM kami. Ano masabi mo sa BBM? Wala yung lugaw na yun. Okay naman sa BBM, mas maganda ang buhay ng pagbumalas mo. Pamamukay natin sa Christmas. Oh, tapos ano pa? Nagla-live ka. Oo, malayo. Malayo talaga. Wala naman ang makeup at tip ng balik. Nagpasarap pa nga ako ng passport ko. Ako hindi pa. Sabi niya, libre daw pa syrup. May ano, okay naman daw yung syrup doon. Okay naman. Wala akong syrup. Ayan, mga BBM po. Ito sila, lahat kami dito. From Ilocos, BBM yan. Ilocos, Davao, Cebu, Leyte, Butuan. Oh, BBM. Ayan, mga BBM yan. Oy, Iloilo ako. Ay, Iloilo, gali ikaw? Ilang ikaw. Ay, te, nakaligaan ko ay. Nalipatan ko. Yung kampanya. Sino ba? Kampanya na. BBM. Ilpita karon day pagpuli. Oo, LPS. Jollibee ta day. Sana all. Ano ang pangalan mo? Hindi, mag-try out lang muna para malaman mo, para matry nyo po. Dami din mga kaya nag-try out ka. Tapos after nila try out, yun. Paano yan?
kami sa embassy. So yan oh, yung Nassim Road. Yung Japan Embassy. Domo arigatou gozaimasu. Yan, Nassim Road. Dito na kami. Dito na kami sa Philippine Embassy. Yan, Philippine Embassy. Tawid tayo, tawid. Dito na kami. A few moments later. Tapos na, pauwi na. May ending na ako sa ano vlog ko. Tapos na kami, pauwi na. Nakaboat na ako. Done registration. Done registration. Ay, I'm happy. Nakaboat na ako kay BBM. See you later, guys. See you. Tapos na kami, Dailin. Registered. Tapos na kami. Ha? Bago? Hindi. So, ayan. Pinalitan ko lang. Ay, saglit. Yan, dito kami. Sabi ka sa akin, sabi pa niya. I-text mo si Noma. Mahambal mo, tapos ka na, Ged. Hindi, 2017, naka-registered na pala ako. So, active pa ako. Buto na lang. Ay, oo, pag 2016 ka na naka-register, active pa yan. Oo. 17 naka ano ka? 17. Ah, okay pa yan, okay. Very good. So, nakasama ko. Picture na yan, no? Si BBM ka, Ged? Oo. Ayan, tapos na po. Ayan na. Sige. Ready na po para sa election next Tapos na kami. year. Ayan. Tapos ka na, naman tayo mo, tapos ka na sa registration. Tapos na, BBM tayo, ha? Oo, Tuloy po. Wow. BBM tayo. Lahat tayo BBM, ha? Sige na. BBM. Para sa Dito sambayan ako, ng Ana. Pilipino. Ano ba yung ano ni BBM? Duterte. Duterte. Wala rin si Duterte. Di na siya Ganyan daw. Huwag kang mangingay, huwag na si Duterte. Ganyan daw. Mahal ko yan si tatay. Dali-dali na. Ganyan daw si Ay, Isko sikat Moreno. to, Kay Ayaw BBM, na ano? isko ano? BBM, ano? BBM red, malapit na. Sikat na. Tapos na po. Pag tumakbo si Sara ng presidente, hati yung boto. Kaya nga. Mindanao at saka Ilocos, hati yan. Pero baka manalo pa si Lugaw. Huwag na lang. O di kaya si Pacquiao. O kaya si Isko. Bahala kayo dyan. Ayaw mo kay Isko. Pag nagtakbo si Sara ng presidente, ayaw ko magbuto ba? Tapos na kami, galing na kami sa ano, embassy. Sa registration. Kasi hindi pwede yan. Hindi hahati yan. Hahati yan. Magsabay tayo dito papunta. Halos lahat dito, puro BBM. BBM kaming lahat. Malakas BBM dito. Singapore. Magsabay tayo dito magputo ha. Nagmamadali ka kasi kanina sinatawag. Day, saan yung papel ko, Day? Anong papel? Pinahawakan ko yun sa'yo. Hindi na ako mapapagod Ay, wala pala. kasi tapos na ako. Wala, kala ko nawala. Maghahanap lang tayo doon. Ay, akala ko nawala yung ano ko. Nag-live ka, Day? Yes, of course. Kita yung ano natin, kaluluwa. Bye-bye na, guys. See you later. Ba't video to? Nabuang.
Boulevard. Isitan. Sa Isitan ako ngayon. Saan na yun sila? Kabang mo, oh. Chanel. Yan. Punta ako sa Lucky Plaza, may bilhin ako. Polo Lauren. Rock Lauren. Rock Lauren. $2 lang, oh. Dili na ko live doy. A few minutes later. Pauwi na ako, guys. Grabe init. Uwi na. Tapos na, at least nakapa-register na. Happy. Kasi mga boto ko na yung gusto ko. Bye bye, guys. Hanggang sa susunod. Paalam.